In this video, I am going to walk you through on how to make a simple ASEAN phonebook using the Python programming language. And now to the video. So, hindi ko na maipapakita kung paano ko kinode lahat to since matagal ko na siyang na-code and follow up na nga lang tong video. Pero i-explain ko na lang ng mabilis kung paano ko siya naisipang gawin. So, noong una kong nabasa yung instruction, naisip ko na agad na dapat list yung gagamitin ko since etong program na to is, yun nga, once na mag-store ka ng information habang nag-run yung program, nandun lang siya. Pero kapag kinose mo yung program, mawawala na lahat yun. So meaning, hindi ko na kailangan gumamit ng mga SQLite tree or kahit anong storage for data. So yun nga, unahin natin tong class main menu. So may dalawa akong class na ginawa dito. Merong class main menu, meron akong class phonebook. So dito sa class main menu, ito lang yung class na nag-handle ng user input. So kung nag-input si user ng 1, makakapag-save siya ng student. Sa 2, makakapag-edit. Sa 3, makakapag-search. And sa 4, mag-exit. So itong class main menu is connected siya sa phonebook na class. Siniwalay ko lang siya since magkaiba sila ng parang mismong ginagawa. So dito sa class phonebook, yun, dito mo makikita yung unang-una nga, yung mga list na sinasabi ko. Yung list na ito, yun nga, ito yung mga accepted lamang na user input na kailangan makita ng program. So, meaning kapag wala dito yung gustong ng program or kung ano yung dapat hinahanap is magpapaulit-ulit siya. So, anong mangyayari kapag nag-input si user ng maling choice or wala dun sa choice? So, dito papasok yung function na def invalid underscore input. So, magpe-print lang yung program ko na your input is invalid, try again. Dito tayo sa enter a student number. So, kapag nag-enter ka ng student number na nag-exist na, hindi tatanggapin. Pero kapag nag-enter ka ng wala pa sa storage ng program na to, matatanggap siya. So, ibig sabihin, isa pa, pag nag-input ka ng blanco is pupunta ka dito sa function na invalid underscore input. Next naman is yung search student na function. Ito ulit yung choices mo. Then ito yung while loop natin. So parang meron kasi tayong ginawa dito. May country tayo dito na blank. So ngayon, pag nag-input ka ng choice, base dun sa choice mo is ko-connect siya dito sa mga countries na ito, yung search code by country code nga. So, ngayon, pagka in-enter mo kung ano yung gusto mong country, lalabas yung, here are the students from, yon. So, lagi kong ginagawa dito is, ginagamit ko or tinitreat ko yung user input hindi bilang integer, kundi bilang string. Kasi, mas madali siyang ma-manipulate or magamit para sa iba't ibang part nga ng program na to. So, kino-convert ko siya lagi sa string. So, yun nga, once na okay na siya, or tama rin doon, nandun siya sa list of accepted values nga doon sa taas, is hindi siya mag-error and ipapakita niya kung ano yung gusto mong makita. Then, last one is tong def exit, which is kapag nag-decide ka na mag-exit, magpapakita siya ng text na, yun nga, nag-goodbye. So, punta na tayo ngayon doon sa mismong demo nung program. So, enter the number of your choice. Let's say yun nga, gusto ko mag-store. Then, enter student number. Enter ko yung student number ko, 2019-14243. Enter surname, Honson. First name, Kurt Jalen. Next, occupation, sabihin nating reporter ako. Country code ko is Philippines I63. So, tama, hindi niya ako kinorek. Area code ko is 9. 639 sa mga number. Then number 9, so let's say 27123456. Kuwari ganun yung number ko. And do you want to enter another entry? No. Search natin ngayon. Philippines lang. Tapos no more na. And yon, lumabas ako. So basically, ganun ko lang siya na program and ganun ko lang siya naisipang gawin. So, wala namang something complicated, hindi na rin ako naglagay ng GUI. So, yun lang po yung video ko. Thank you.